Zombie Apocalypse. Yes guys, good morning po sa ating lahat. Andito po tayo ngayon sa Infanta para saksihan itong Women's ROADBIKE category race. At wag na nga nating patagalin guys, umpisahan na natin at nagmamadali na itong ating mga participants. Nauna na si Ma'am Everett Rivera. Kaya tara na at saksihan kung sino ang magwawagi dito sa ating Women's ROADBIKE category race. At kung bago ka pa lang sa channel ko guys, ay huwag kakalimutan ang mag-subscribe, like and share. At i-click na rin ang notification bell para updated ka pa sa susunod na mga videos. Thank you! Maraming salamat sa mga nag-organize ng race na to, lalong lalo na kay Madam Reginald Alferez, kay Boss Marlon Urbano, kay Kuya Herman Alferez, at nandyan kayo lagi para suportahan itong ating mga bikers. God bless po sa inyo. Happy birthday nga pala to GP Marsan. Good luck po sa lahat ng sumali at back to race na po tayo. Nangunguna sa ating race line si Ma'am Everett Rivera ng Santa Cruz, Zambales, at nakasunod naman sa kanyang likuran si Ma'am Kathleen Ignacio ng Alaminos, Pangasinan. Nasa di kalayuan sa ating bandang likuran ng isa pa nating participants na si Ma'am Trishan Binoyan ng Masinloc, Zambales. Ma'am Kathleen Ignacio lumipat naman ngayon sa bandang harapan. Guys, at tuluyan na nakalayo si Ma'am Kathleen Ignacio mula kay Ma'am Everett Rivera ng Santa Cruz, Zambales. Everett Rivera dito sa may likod, humahabol pa rin guys, at malapit na rin siyang abutan ni Ma'am Trishan Binoya sa kanyang likuran. Ayan nga guys, at naidikit na ni Ma'am Trishan at nilampasan pa niya si Ma'am Everett.
nasa 3 kilometers na rin ang natatakbo ng ating mga participants guys, at patuloy na umabol pa rin ang ibang kalahok dito sa may bandang likod. Magkasunod pa rin si Ma'am Trishan at si Ma'am Break dito sa may bandang likod guys, na humahabol sa ating breakaway. Guys, at paikot na si Ma'am Kathleen Ignacio at pabalik na siya sa finish line. Parating na rin si Ma'am Trishan at si Ma'am Ebrik, at konti na lang ang kalamangan ng ating breakaway sa kanilang dalawa. Sa part na to guys, hindi ko nakinat yung video para makita natin lahat kung gaano kalayo ang agwat ng tatlo nating breakaway doon sa nahuling kalahok natin guys.
Una nating inabutan si Ma'am Trishan Binoya ng Masinloc, Zambales, at nasa di kalayuan naman sa kanyang harapan si Ma'am Ebrek Rivera ng Santa Cruz, Zambales. Nangunguna pa rin ang ating defending champion dito sa Infanta, si Ma'am Kathleen Ignacio ng Alaminos, Pangasinan. Nasa 3 kilometers na lang ang natitira sa ating karera at hindi na gaano kalayo ang agwat ng ating unang breakaway dito sa dalawang sumusunod, guys. At mula dito sa kinakatayuan natin ngayon, guys, ay hinintay natin yung iba pang participants. Ngunit umabot na ng 2 minuto at wala pang dumating, kaya nagpasya akong balikan na lang yung unang 3 breakaway. So bali, nagpang-abot na itong 3 nating breakaway, guys, at magkakasama na sila. So magiging maganda itong ending ng ating race sa women's category ngayon. At titingnan natin, guys, kung sino sa kanilang magwawagi. Ang defending champion ba na si Ma'am Kathleen Ignacio o ang ating first runner-up na si Ma'am Trishan Binoya o ang newbie na sumali sa race natin ngayon na si Ma'am Ebrek Rivera ng Santa Cruz, Zambales. So abangan natin, guys, kasi malapit na yung finish line. At alam kong sabik na kayo makita kung sino sa kanila ang magwawagi sa race na to. So bali 800 meters na lang ang natitira sa ating karera, guys, kaya i-off ko na itong background music para mapanood natin yung actual na video ng race na to.
Ayan nga guys, at Ma'am Kathleen Ignacio muling nagtaas ng kanyang dalawang kamay para sa kanyang ikalawang tagumpay. At muling kinuha naman ni Ma'am Trish Ann Binuya ang ikalawang pwesto. Malayo pa. Ma'am Break Rivera naman guys ang kumuha ng ikatlong pwesto sa race na to. A few moments later. Women's category champion Kathleen Ignacio from Alaminos. Ayan na lang siya, ayan na lang. Okay po. Second runner up. Trish Ann. Ayan. Up, dalawa kaya. 1, 2. Asan na si Trish Ann? Ayan, second runner up. Lumakas siya ngayon ah. Nag-cambio na siya eh. Wala nga points. Yung medal na yung lagay mo na. Second runner up. May medal na. Okay. 1, cut. 1, 2, 3. Okay, third. Si Madam break. Third po si Madam break. Sumali ako. Panin mo pa yung bike mo, hindi na kasya. Ay, ano ba yan? Ayun Neng, yung sintas mo Neng. Third, si Madam Ebrick. Okay, picture. 1, 2, 3. Okay.